Yun na rin. Stop! Yo! Yeah! Naka-open ka. Yaha! Bong yaho. Hello? Na! Dahil nung nakapagtawan kami, ubi ako dito. Ito na ko. At katakay may ubi ako dito. Libre mo nga na ako. Yeah, ibig sabihin, ako birak, Nangat ko madusi ako. Hindi ko pa, may gagawin ko sa inyo. Parang mabigla ako. Hindi ka. Sa ulay. Ano power mo? Damo ko pala kung power na damo. Bawasan ang Shopee! Shopee!
Salas kita. Na, o sorry na. Nasali na midalan ko ka na ito. Na, Ito. ito ka pala akong masali. Ano ba ka? Ito yung kita naman. Na. Demo to. May galap na ko. Yo, gumit ka dyan. Takin na. Yo. Piling ka na kaya ni Ray. Ha? Pero ba kaya ito? Na, masukat kita rin yun. Hindi na ako kaya magsumpah. Namumuli dyan. Paano ito sa akin? Ano hindi ka pumalaw? Huli yun. Ginawa, sinabuli nito. Tawag na! Ito, bawas. Makalagaw ka ng bawas. Kulit yung live. Ano? Mag-circuit na na sila. Talikod ka mag-agi. Nangalit na nawala pa. Yan ka sa nagunas taas. Pati sa nila kanta. Sa arena. Bakit na bawas? Ito yung mga laot. Naparawag ka. Sukat ka doon sa pinakalikod. Baboy, mag-isip ka naman na. Madaan, muli ka muna sa dyan, ha? Dali, dalawang ko sa'yo sa inagyan ko nga. Likod. Likod, na marami mo sa pinakalikod. Ba? Ba? Oo, dalawang series. Hindi ko ako nagkamot pa, no? Para ka na kumuri. Tawad daw ako man. Do, open man. Hindi ka magkaroon na ano, di mo na yung... Kabate. Dali ka kalama. Hindi ka magasa. Oh, shit. Wee! Lalagay na agad. Lapaw pa nung ay sa video. Ha? Malik mo sa natin ko to. Iyo, ang kita. Dali kita. Hindi mo. Lord, ang ay para siguro mo mga iyo. Ito man yung ano ko. Hindi ka na mawala sa mundo. Kasi, balik na sila ito ang aldaw.
Ayun. Ganun na, Bawal ganun na. na ko siya tanong. Bawal dyan bago piso. Oh, ito ba ako? Ha? Ito ba ako? Ginalan lang siya sabi. Ako na eh. Ha? Oo. Bawal siya tanong. Diba? Matakal. O yan, pagpakal ako. Kumuha lubos na. At nasa to. Iya. Hello, magbabadil ako. Magbabadil mo ako. Hindi mo gibit. Love ako. Hindi mo gibit. Hindi mo gibit. Memory. Hindi mo gibit. Umunangit ka, katabi na wasit ako. Sabi mo na, gusto mo sa review.
Babe, Wala kang gamit, may squad ba? wow. Ayos ka. Sure, bunay na. Sabi pa na yun sa mga bigay. Hindi ko na sa kaya nag-job. Yin? Yin na yin? Sige na yun. So, bumuli ka na ito. Nawat pa. Wala na. Tulog na kamot ko. Nara mo. Tulog na kamot ko. Kapas pala dito. Madali na. Ako na yung mga sakit ko. Patana. Kailangan na naman yun eh. Pero ulit ko siya. New. Ano?
Ano yun, naiiyak. Sa Manila. Ano yun, naiiyak. Oo, ay, wala nagkatap na. Kasi, hindi mo na kumain. Sa Manila. Ako na ito na, hoy! Visual. Ito ba? Ay, go! Ayun, ayun to. Ay, nakiparot lang ng pala. Nag-business ka nga yun ko. Nene, di mo na iinin mo, Nene. Nando ka. Puro ko ng buhay yun. Ha? Diba? Ano naman? No, ang liit mo, hindi. Nagdaw. Nagaw pa mo pa. Alam kong darating dahil